mo pala mag-yabuyan mo kayo. Uwi na ta. Hindi kung may-ari ko yung chinelas. Oo, hindi na mag-chinelas. January 25. Kita dalawa. Wala mo na yung uwi. Namatay ko sa mo. Kapaluan. Pag opisina na ako schedule, balik na po. Wala pa. Once again, please turn up your seats. Make sure your seatbelts are securely fastened. Window shades up and your tray tables down. Thank you. Pag-abot ang Fish Manila, so ganun kung tagan ko nag-schedule na training ko sa Subic para magkuhan pa rin ako sa puso. Ako na dito ang mga week around na ulit ko sa labang balik ko weekly schedule naman. Please lang mga tagis kong balik. Basta ko ito rin. Wala ko sa natin balik. Una kong ulit. Wala na ako mga February. Overseas ka? Asa Saudi? Paano? Siman ka? Siman sudah kang pulang? Magawa siguro. Ito ya, kayak kada Oktober, November ulit gitu saja. Januari siya larga. Oh, yang schedule pirmi ba? Depende man. Sa ikaw may mag-arrange. Sa karo, wag mag-uga ba? Upgrading ko ba? Kaya training ko ron. Bilan ako ka-ulan. Abot na ako 2 months. Ako lagi, kamangkuhan, sa Subic puro akong training. Kapot pa ko napot sa Tuesday sa gabi. Training ko sa Subic. Ang nakalamig ay libre rin yung tanan. Karoon lang ako rin bayan na din. Pero pag balik na ko rin sa Manila, basta as long as ko ay bumalik ka sa Manila, hindi ka tawagan ka, hindi ka ma-reimbursan. Kung sila mo tawag yung ma-reimbursan ka, it means business na. Ilang libre na. Okay na po. Okay guys. Pag ito ka reinforce ang board and lodging, may ilang pa naman. Asa mo kasi pa? Babaw, silong ka? Babaw ka? Ka nag-graduate? Butikan? Norsok. Norsok? Oo. Oh. Ay, magpus Norsok kayo matabang, sunod din mo no? Wala. Wala? Kapang sagay ko na ng Norso. Wa magani. Pag-review na ko sa una, wala magido ko. Gusto ko na. May taganang taga-Norso ko. Nakasakay na po. Classmates sa una. Tapuan sa bukod sa wala ko na. Wala. Tapos si Liman o tayo. Negros Maritime, may mahal kayo ron. Ano man? 36 ilang tuition. Ano man mas mahal sila? Ang puto nila na Negros Maritime. Overpriced na kayo sila. Kung may pa mga na ako'y kaagaw man is Negros Maritime road.